I appeal to everyone, ladies and gentlemen, friends all over the world, please. They need your help. Kailangan nilang bumangon. Napakasakit. Ang sakit sa bibig. Makita mo ganito. Wala naman kami magawa, wala kami. Ang sakit sa dibdib, makita mo yung yung isang community na wash out ng ganito. Very limited na magagawa namin sa mga oras nito. Hanggang sandwiches lang po ang kanya namin sa mga oras na ito. At pipilitin namin marating sila. May mga dala kami lampara. Pero hindi namin alam kung paano namin pagkakasya. Ayoko po magpakita ng kahinaan ng loob. Dahil sa amin sila humuhugot ng lakas. Pero pag ganitong sitwasyon, napakahirap. Good morning mga kamisyon! It's a beautiful day. So, maaga-maaga ngayon, nag-start kami ng 4 o'clock in the morning preparing 500 sandwiches. We still have ham from CDO. So, inubos na namin lahat. Thank you. We tried pulling all our resources last night. And nagulat kami, meron nagpadala sa amin ng mga coins amounting to more than 2,000 pesos. Ang pangalan niya is Ruth. Okay, so lahat ng coins na yun, ito po ang ginamit na, binili namin. Sa halagang 35 pesos. So, it's recycled lampara made of mga lata, takip, mga lumang bote. So lahat po ng pamilya bibigyan natin, since lahat naman dito walang kuryente ngayon, especially yung mga nasa evacuation centers. So we will try to raise as many lamps as we can. Meron tayong, yung aming mga benta naman sa honesty store, binili namin ng gaas para mabigyan sila lahat. Meron silang ilaw mamayang gabi. We refrain from giving them candles kasi delikado po sa sunog. So ito, mas safer ito kesa sa kandila. So, abangan niyo po kami mamaya sa aming paglalakbay. Kami po ay magmumotor papunta sa mga lugar na hindi na aabot ng sasakyan para magdala ng mga sandwiches sa bawat pamilyang nasalanta ng bagyong Rolly. Busy na naman po kami. We're preparing 500 sandwiches para maihabol na maalmusal ng mga bata at mga tao sa evacuation center dito sa Ginubatan, Albay. Ham sandwich po ito, care of CDO Food Sphere. Number 1. Pero kita yung 200 gano'n pa rin. 500. Ano yung 500? Pero hindi ako 200. Pero hindi kami itong ako. Ay, thank you. Salamat sa pagpunta, salamat sa almusal, salamat sa snack. Salamat sa inyo. Hindi mo na kasi. Pero di man na. Trabaho. Yay! Ay, ka! Meron na. Basta pinagsakan niya na kanya. Pa-picture pala to. Sige. Tira ka mo dyan!
Kung nakikita nyo po, ang lugar na ito ay riles ng tren. Okay? Nakikita nyo sa likuran ko ay Pagon, isa sa mga ito po ay riles. Pero ngayon, kalahati na ng tao ang Opo, ito po ay Home Along the Riles. Ito po ay puro na buhangin. Okay, buhangin. Diyos ko naman di ako sa inyo. Hello po. Hello po, ate. Bang, yung sa TV, ngayon kami naman. Kaya naiyak ate. Ano po, Diyan kami na-trap. Nira yung ano dyan. Yung ibabang yung screen na. Ano sa labas ko na, hindi ko na nadaan. Lahat yan. Kami, pamilya. Sabihin mo, sabihin na after the rain, there's a rainbow. Residential. Dito po nakatira isa sa mga volunteers natin na si Lisette. Ito ay 100. Dito po nag-shortcut lahat ng bato. Imagine mo itong mga bato na ito ay tumama sa bahay mo. Kahit gaano katibay ang bahay mo, ay pwede nilang ma-wash out. Okay. So itong residential na to ngayon ay isa na siyang malaking disyerto. Okay. So yung mga bahay dito wala na. Samahan niyo po kami. Kaya I appeal to everyone, ladies and gentlemen, friends all over the world, please. They need your help. Kailangan nilang bumangon. Napakasakit. Ang sakit sa bibig. Makita mo ganito. Wala naman kami magawa, wala kami. Ang sakit sa dibdib, makita mo yung yung isang community na wash out ng ganito. Very limited na magagawa namin sa mga oras nito. Hanggang sandwiches lang po ang kaya namin sa mga oras na ito. At pipilitin namin marating sila. May mga dala kami lampara. Pero hindi namin alam kung paano namin pagkakasya eh. Ayoko po magpakita ng kahinaan ng loob. Dahil sa amin sila humuhugot ng lakas. Pero pag ganitong sitwasyon, napakahirap. Paligid ko ngayon ay isang komunidad. Ang tawag dito ay Saudi at tawag ba ako, Kuwait? Purok 7 ng San Francisco. Kung nakikita niyo po, I used to come here and ito po isang malaking komunidad. Ay, hindi ko alam kung ano itatawag mo dito sa bagong community na ito ng punong-puno ng bato, punong-puno ng buhangin. At halos buong kabahayan ay nalibing sa buhangin. Hindi namin alam kung paano kami magsisimula muli. Bagamat kailangan ng lahat ng inyong suporta at dasal. Hello.
Amano yung front with. Amaw na ka. Ang bahay namin mismo dito na ano ng Nagawa nila ay tinitibag nila yung mga inanod na bahay na konkreto para ma-save at makuha yung bakal at ito maipatimbang at maging pera para makapag-umpisa ulit. Imagine kung gaano kahirap yung pagtibag ng ganito, makuha lang yung isang pirasong bakal. Dahil po pwede ito, kung suminusod pa yan, pwede lumog sa inyo itong malalaking bato. Imagine mo yung taas na yan, pati sa likod na yun. Doon sa taas. Baba. Oh. Yung tao dyan. Sabi. Mga nasa... Yung tumatakbo ka rin dyan. Pasok! Akyat! Lahat! Ay. Umpo, dyan sa iraram. Ramo di Hindi po, sa rinsan. Residente lang sa Alan. Ikaw ba kasi nilala mo? Amo ka awat ako. Sige lang. Sige lang kasi kasi pa. Dinapay. Ay, kaptan mo. Sa agad gas. Ang kanilang tahanan o ang kanilang literal, ang kanilang buhay. Konting liwanag magbibigay ng pag-asa sa bawat isa. Uli po, maraming salamat sa mga unang nagpadala sa amin ng mga barya, ng mga inipon para makabili kami ng ganito para sa mga residente dito sa San Francisco, Purok 7, Medyo Bata. Tawagin ko ni mga Hindi ka na rin ng gas doon. Ang gas dide. Si Cho. Thank you. Pagasan mo na yan. Ito si kaya taas ka. Kuya Red Bull po! Ayun na, total due. Kaya po kita. Maraming salamat po sa lahat ng tumugon sa ating panawagan, lalo na sa Kuya Idol ko, Kuya Rafi at Congresswoman Jocelyn Tulfo. Maraming salamat. Yung anak ko si Mar at si Rap, thank you. Si Garrett, thank you so much. Maraming salamat sa lahat na kaibigan namin mula sa ibang dako ng mundo. Hindi namin ito magagawa sa